Okay, going to Sungan. Yes. So guys, Hero Vlog, give help to my guys. Yes. Okay, balik ko na kita. Pinayat ko ito. Pinayat. Budgetan ko talaga. Sana all. Sana all. Welcome to Sungan. Okay, ito yung Sungan. Sige pala. Ito pala. Sayang. Okay, liliko na kami. Liliko na ba? Ito na yung ano. Oh, gagawin ko lang ako. Bye pala. Ayun. Ayun o. Ayun o. Alab Sungan. So dito na kami. Yan, kami lang tao dito. Ang dami-dami na. Okay. Nakapaligo na kami. Yung kasama ko. Kuya Elmer. Bagat-pat. Yes. Okay guys, nandito na tayo. So ito, kita nyo yung ano. Kita nyo yung view ng I Love Sungan River. Yoo! Tara na. Oo. Ha? Okay, dito yung stage nila eh. Stage, waiting sheet pala. Program yan, program. May stand din. May stand. May stand. Paaga kami. 5 to 6. Sige na, langoy na. Okay, nandito sila tatay. Finally, tanggal Kami naglulubas. ang piraw. Okay. Lulubas na ako. So dito lang yan papuntang ano, Kambante. Maliligo na kami. Mag-swimming. Okay, nagre-ready na. Perla lang sabon namin. Okay mga kawaray, andito tayo ngayon sa I Love Sungan. So river po ito. So paliguan po dito sa aming lugar. Yun, tingnan natin.
Mercedes, Stern Samar. Perla lang katapat. Perla lang tayo. Gluta, may gluta ito, may gluta. Perla gluta. Ini dia yung pag kayo kayo may mahulog. Mauli ka na. Mauli. Papasunod pa naman ini. Makauray. Ini karili ka. Napasunod. Patay man katiba. Ate, store. Papasunod. Ay, makawaray. Dito kami. Susungan to ah. Susungan. Sa Stern Samar. So makikita nyo dito. So maaga pa kasi kami dahil wala pang tao. Ayan, Siya pwedeng magsabon dito, pwedeng mag-shampoo. Bumubula yung mga sabon dito. Pwedeng mag-shampoo. Pwede maglaba? Pwede rin maglaba. Pero doon ka lang sa gilid. May pasin naman, o doon. Doon sa may tapat. Pwede maglaba doon. Dito, pwede maglaba. O. Maparigo. Doon. Dito, panda. Baka mabasa yung mga chikiting. Dam mga tabot yun ah. Oo. Yun. Check natin. Susungan lang katapat. Maligo. Magbutos at hindi na may katrabaho. Trabaho ko ano itong panito. Ah, Yan nakikita. pretty good. Tapos sa tayo kung may tayo. Minsan lang maligo sa tapa. Yung gula yung sabon. Mga kawaray. So ito po yung ano namin. Pinaka ilog. Pero part siya ng may dagat na siya. Pero matabang naman siya. Dito. At maganda. So makikita nyo. Tao dito ngayon. Dahil maaga pa kami. Siguro mamaya. Mga hapon na siguro maraming naliligo dito. Okay. So punta lang po kayo dito. At maganda po dito kasi maluwag ang ating paliguan. Yan. So nakita nyo naman maluwag at
pwede ka bang mag-dive ha? Pero di naman siya malalim ha? Huwag kang mag-dive. Hindi Pero siya pag high tide siya, pwede kang mag-dive kasi medyo aabot ng dito sa simulang ladder. Aabot yan. Pwede kang mag-dive kasi medyo nga lang dito. Hindi malinaw ba? Hindi malinaw yung tubig pag high tide. Pero pag low tide siya, talagang makikita mo yung sad-sad niya. Malinaw talaga. Kaya ngayon lang kami nakapunta dito ng Ulit. Tumakawa yung pakita ulit. Yun. Yun ang view niya. So maluwag. So doon sa may Witisod Falls. naagas-agas. Yun. Parang bumubukal siya doon. Banda. Yun ang tubig galing doon. Doon pala yung galing ng tubig. Yan. Bumubukal siya doon. Yan. Kaya maganda, malinis. Malinis. Punta ko doon. Sige. Yun o, ito yung kasama ko, pupunta niya doon o. Wow! I love Song An. So mga kawarap, don't forget to subscribe or follow my page. Yan. So doon yung kasama ko. Baka mag-video sa kanya. Yun! Woo! Yun o. Larom? Salat na ba yun, di? Okay, I love Song An. Malamig ang tubig. Isang lublob na lang. Uwi na kami. Isa na lang, uwi na. Bubutos pa kami, bubutos. Ano ba? Sino ka pa uli? Hindi pa kami mauli, hindi na pa kami. Dala, malis lang ang anay. Masalak ha, makasalak. Haram ako. Kalit direct namin ni Mang Bibi. Opo. So mga kawaray, thank you for subscribe and follow my page.
So yun, naligo lang kami. Masarap kasi maligo. Masarap maligo pag hindi ka tamarin. So mga kauray, so makikita nyo, oh. Yan. Yan, oh. Yan ang ating mga kasama dyan, mga bata. So maluwag. Maluwag siya. Diba? Yan. So hanggang dulo pa yan. Pero yung pinaka ano niyan doon is ano na, dagat. Yan. Yan mga kawaray, nakikita nyo. Yan pala talaga. So yan mga kawaray, thank you for watching my video. Konting tiis lang. Pinakita ko lang kung anong kagandahan dito sa Sungan. So bali first time natin na, or second time na pala. Hindi kasi dati na ganito yung tsura. Ngayon okay na. Mayroong pinaka quitting sheet siya. Oh, okay. Tapos yan. Maluwag naman siya. Mga kawaray. So thank you for watching mga kawaray. So yun mga kawaray, thank you. Thank you for follow sa ating page mga kawaray. Continuous lang sa ating pagbablog mga kawaray. So God bless. Oh, ano masasabi mo? Tagalog tayo ngayon. Masasabi ko, kung gusto nyo pumunta dito, Yon. Maganda. sabi lang kayo. Magsabi na kayo kung saan. Dito lang yan sa Mercedes Eastern Samar. Pero barangay siya. Pinapasok Interior pa siya. barangay. Oh. Sulangan. Sulangan. Sungan. Sorry na. So yun. Tao lang. Ang tao lang nagkakasala. Kasala. Nagkakamali. Kasala natin. So, yun. Thank you for watching mga kawaray. See you. Bye. Bye-bye. Yee!